Magandang araw mga kakusina. Ang gagawin natin ngayon ay isang paraan ng pagluluto na hindi tayo gumagamit ng apoy. Ito ay ang kilo o kinilaw. Ang kinilaw po ay ang paraan ng pagluluto ng ating mga ninuno sapagkat hindi pa nila alam noon na niluluto pala sa apoy ang mga pagkain. Ang recipe nating gagawin ay ang kilo paro. Kinilaw na hipon sa Tagalog o sa Bisaya. Ang kinilaw po ay maraming version. Maaaring gumamit ka ng isda, maaaring gumamit ka ng kambing, maaaring ito. Tayo ngayon ay gagamit tayo ng hipon, ng pasayan. Ang mga ingredients po natin sa ating kilo paro ay ang hipon, meron tayong dayap o kaya kalamansi, meron tayong asin, paminta, luya, tinadtad na sibuyas, at saka kamyas. Kung ayaw nating kamyas, maaring green mango. Ang unang gagawin po natin sa ating kilo paro ay babalatan natin ang ating paro, ang hipon, no? At saka natin ibababad sa suka for about 3 to 4 hours. Tapos at saka natin po siya puputulin, no? Ayun. Maglalagay po tayo ng suka. Pag nabalatan na natin lahat ito, enough lang po na lahat po sila ay nakababad sa suka. And then set aside natin for about 3 to 4 hours po o overnight sa refrigerator. Meron na po kaming nababad kanina, nandito. At puputulin natin siya. Maglalagay muna ako ng suka dito. Naluluto po yung ating kilo sa suka. Putol-putulin na po itong nababad na hipon. Ito po naputulan na at nababad na sa bagong suka, no? Dagang ko pa. Tanggalin natin yung veins ng buwan kasi maitim siya. Ang iba, bago nila puputulan, aalisin muna nila sa likod para makuha nila yung vein. Pero sa atin kanina, hindi ko na tinanggal. Dinaretso ko nang in-slice, kaya may lumalabas po konti-konti, no? Pero pag ganito na po ang proseso, iwanan natin ito mga 1 oras o 2 oras hanggang ang ating hipon, ang paro. Sabihin nun, luto na siya. At saka tayo maglalagay ng sangkap.
Ito po, may after 1 hour na, maputi na po ang ating taro, hipon. Lalagay ko na siya dito sa isang container naman para masangkapan na natin. Ang suka pong nilagay natin 2 beses, ay yun doon po naluluto yung ating kilo. Ngayon, almost done na po. Alisin na natin yung suka, sangkapan na natin para ma-serve na natin po. Kung may strainer, panalang ninyo sa strainer para mas mabilis. Na? Ito. Ayun po, titimpla na natin ang ating hipon. Maglalagay tayo ng salt to taste. Paminta. To taste din po. Lagyan natin ng ating ginger, yung luya, tagtad na luya, tinadtad na luya, tinadtad na sibuyas, masdan po ninyo, pag maputi na siya, luto na po siya. Pumuputi yung, kung saan mo ni-slice, dito, puti na siya. Gusto sabihin, luto na po siya. Maglagay na tayo ng kalamansi. Dapat may tinidor ako. Kung mas masarap po kung dayap ang ilagay nyo kasi manamis-namis. Lagay na natin yung ating kamyas. Kung may mangga, kung anong gusto natin ilagay. Tapos ang ating pampanghang. Putulin natin. Ito na po ang ating kilo. Nilagyan ko ng kalamansi kasi wala akong dayap. Ngayon parang maging lasang dayap siya. Nilagyan ko ng ½ teaspoon of sugar. Pero ito optional po. Kung gusto ninyo, lagyan nyo. At saka depende po ang anghang niya, depende sa taste ninyo. Kung gusto nyo mas maanghang, dagdagan nyo ng sili. Kung naman ayaw ninyo, tama na ganito na. Magpe-plating na po tayo.
Isang heirloom recipe na naman po na natutunan ko sa aking mga ninuno sa Sasmuan, Pampanga, ang kilo paro, cooked from my kitchen to yours.